Hello, good morning, everyone. This is a wonderful Sunday morning. And as usual, this is still part of our quarantine period, being isolated from the community, being isolated from the crowd, from the people. And since uh, we are in the quarantine period, I would like to make our Sunday more meaningful, as usual, more inspiring and blissful in the grace and presence of God. So, I know that uh, most of us cannot go to church and meet our fellow Christians, fellow believers, fellow, fellow church members, di kayo because kasi quarantine period. I know that we are in the state of deeper understanding on the will of God about our life. This coronavirus situation that we are facing is part of the will of God. Kasi hindi naman mangyayari ang mga bagay-bagay sa mundo kung hindi naman ito kalooban ng Diyos. So gusto ko lang po iparating sa inyo mga kaibigan na ang ating buhay ay nakapaloob talaga sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit mga tigmaan pa dyan ang mangyayari sa atin, kahit mga kaguluhan pa dyan sa pamilya, everything is already carried out by the God's perfect plan for all of us. So this morning uh for a few for a few minutes uh let me have a talk with you, a conversation with you on how God works in our failures leading to success. Sa ating buhay, marami tayong mga karanasan na tayo ay nabigo. Nabigo tayo sa ating pag-ibig, sa ating love life, nabigo tayo sa ating negosyo, Nabigo tayo sa ating career, nabigo tayo sa ating pag-aaral, nabigo tayo sa ating mga adhikain sa buhay, nabigo tayo sa ating mga pangarap, maraming mga kabiguan ang ating naranasan. In fact, uh, some of the popular personalities in the world like President Abraham Lincoln experienced and encountered a lot of losses in his life. Bago siya naging presidente ng Amerika, eh nagkaroon siya ng maraming kabiguan at hindi niya nakamtan agad yon. It was not an easy journey to reach the presidency of the most powerful nation in the country. Yung iba pang mga negosyante, very popular uh, tycoons in the country, in the world, they experience multiple failures in life. But you know guys, God works in our failures leading to success. Maraming mga paraan na makikita natin kung paano gumagawa ang Diyos at nagtatrabaho dito sa ating buhay upang tayo ay makaabot ng ating mga pinapangarap na klaseng buhay. So, allow me to share with you the five ways on how God works in our failures leading to success. Uh, some of the thoughts here have already been written in some of my books, like uh, Start Getting Extraordinary, in my book about You Power the Future, about uh, inspiration behind extraordinary times. Because personally, I experience a lot of failures in my life. Uh, siguro wala naman sa atin dyan na uh, exempted sa mga failure sa buhay. Kahit gaano tayo kagaling, kahit gaano tayo kamat kamatalino, gaano tayo ka mabuting tao, gaano tayo katatag sa ating panampatayo sa Panginoon, we experience failures. But failures are blessings in disguise. That's the good news. Yung mga kabiguan sa ating buhay, yun ay mga panalangin ng Diyos na minsan ay na hindi natin na-appreciate tayo ay galit na galit sa Panginoon, kung tayo ay mabigo sa ating buhay, tayo ay galit sa mundo kung hindi tayo nagtatagumpay sa ating mga layunin sa buhay. So, the first way to discern how God works in our failures leading to success is God works in our stupid ways to fail many times. How many times tayong naging stupid sa ating buhay? Yung maging matigas ang ulo. Katulad ng iba nating mga kababayan dyan, ang tigas-tigas ng ulo. Ah, uh, namamasyal pa rin kahit kahit uh, quarantine period. Kahit meron tayong policy sa government na wag wag maglakad, wag mamasyal, yung quarantine pass nga ginamit nila na paraan lang upang makapagpasyal. So, in this way, when when we are beginning to be stupid, when we are beginning to be hard-headed, the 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 grace of God is also making a double time working in our heart. Kasi ang tigas ng ulo natin eh. Ang dami na nating mga ginagawa sa buhay, maraming tayong mga dreams, mga plano, and yet those were done in stupid ways. Kasi hindi tayo nakikinig sa advice ng ating parents, hindi tayo nakikinig sa advice ng ating mga kaibigan, at lalong-lalo na hindi tayo nakikinig sa kalooban ng Diyos. Kasi alam ba ang galing ko eh. I graduated suma cum laude, I graduated bang na laude. Ang galing-galing ko. Uh, I passed. I I I, I was a, I was the top nature in the board exam. Mitsar yung ati kagalingan, yun ang nag yun ang nag nagbibigay sa atin ng malaking malaking katigasan ng ating ulo na hindi tayo nakikinig. Lalo na pa yun ang advice sa atin eh sino lang sino sino ka ba na mag-advice sa akin? Ganun yung ganon ba na na thinking natin na Uh, sino ka ba na mag-advise sa akin? Eh ako, graduate ako ng ganitong university. Ikaw, gal galing ka dyan. We don't listen to the, the wisdom, lalo na ang mga kabataan ngayon, hindi na nakikinig sa, sa mga payo ng mga matatanda kasi nga, ka, millennial nga sila eh, di ba? Sabi nila, millennial kami. This is how we are going to live our life. So you should not bother uh, giving us advice because iba na ang panahon ngayon. Yes, iba na nga ang panahon ngayon, but the wisdom of God is still alive the wisdom of god is still very important to safeguard our direction in life and daming mga kabataan ngayon na napariwara ang buhay nila because they do not listen to the wisdom of the elders ako nga uh i am already in my hindi naman mid life uh, stage pero sa ngayon nakikinig pa rin ako sa aking mga magulang nakikinig pa rin ako sa aking sa aking mga teachers nakikinig pa rin ako sa mga tao na malawak na yung karanasan sa buhay, because I believe that they are the instruments of relaying the wisdom of God so that we will be guided uh, appropriately and successfully in the conduct of our daily life. So God works in our stupid ways to fail many times. Ilang beses ka na bang nabigo? Did you evaluate yourself kung bakit ka nabigo many times? Siguro stupid ka. Siguro ang tigas ng ulo mo. Siguro you did not pray to God for that particular decision to make. Siguro hindi ka konsulta sa paginoon sa mga ginagawa mong mga hakbang sa buhay. And you remain stupid. So dahil stupid ka, double time talaga si Lord na mag-work sa buhay mo. Double time talaga siyang mag-remind sa iyo. Double time siyang magpayo sa iyo. Double time siyang magbigay sa iyo ng mga mensahe, in a form of disaster in a form of failures uh, in a form of tragedy in a form of sickness in a form of brokenness kasi yung yung lahat ng na mga nangyari sa buhay natin meron talagang gustong ipahiwati ang Diyos sa atin and yet we don't listen because we are intelligent we are smart i am a graduate of this ganon-ganon uh, yun ang binabasihan natin eh we don't listen to the word of god we don't we don't listen to the wisdom of god and yet we are still stupid and we fail many times the second uh, way to discern on how god works in our failures is that god works in our painful experiences to understand how it is to be a failure god works in our painful experiences to understand how it is to be a failure Personally, adami kong mga painful experiences sa buhay ko. Uh, I was I was a victim of bullying in my uh, elementary years kasi nga uh malaki akong tao para kong si Bongjie, yung, yung si si Jimmy Santos, you know. And you know, I just cried out uh, in the corner. Uh ma, mabilang lang yung mga classmates ko na talagang ma, ma, mabuti sa akin at the time. Uh but you know, I I still believe that when when you are When, when you are ridiculed, when you are maligned, when you are persecuted, when people look down on you, God will lift you up. And, and maybe what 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 is happening in my life now is the part of the lifting up of God's uh, grace upon me. So ganon yon. Uh, our painful experiences will teach us to understand na hindi pala ganun kadali ang abutin ang pangarap at ang tagumpay. So that when we become successful, we are already humble. We are already open to the needs of others. We are already sensitive to the concerns of more and uh, more people out there. So dapat dadaan muna tayo sa mga masasakit na karanasan sa ating buhay. Hindi natin ma hindi natin makamtan ang tunay na tagumpay sa ating buhay kung tayo ay hindi nakaranas ng mga sakit, sakit sa puso, sakit sa ulo, sakit sa katawan, sakit sa ating uh, pananaw sa buhay, sakit diyan sa ating relasyon sa kapwa tao, sakit sa virus, in fact, itong nangyari sa atin ngayon na uh, marami nang namamatay, uh, God is still leaving a message to all of us that we have to return to our first love in Him. Kasi nakalimutan na nga natin si Jesus. Nakalimutan na nga natin ang Panginoon. Wala na tayong panahon kay Lord. Busy na tayo sa ating negosyo, busy na tayo sa ating mga career, busy na tayo kung paano mapayamanin yung ating sarili, pa paano tayo magkaroon ng milyones, milyones dyan. Wala na tayong time kay Lord at lalapit lang tayo kay Lord kung tayo ay nangailangan. But when God needs us every day, hindi tayo minsan present sa Kanya kasi iba yung iniisip natin gagawin sa ating buhay. So, God works in our painful experiences to understand how it is to be a failure. Then the third way to discern, to understand how God works in our failures leading to success is God works in our connection to people and situations that lead us to failures. God works in our connection to people and situations that lead us to failures. Along the way, habang naranasan natin ang sakit ng ating buhay, mas lalo pa tayo makukonek sa mga tao na magdadala sa atin ng kabiguan. Mga, mga situation sa buhay na mabibigo tayo. Siyempre, before tayo maging successful, ang gagawin ni Lord sa atin, i idadaan muna tayo sa internship program or practicum. So pag mag-intern ka, mararanasan mo ang lahat ng mga hindi magagandang bagay. Minsan masasaktan ka, minsan uh, isipin mo na ang hirap pala magtrabaho, ang hirap pala maging maging ganitong klaseng tao, ang hirap pala maging successful sa buhay. Kasi idadaan mo na tayo kay Lord sa lahat ng mga tao at sitwasyon na magdadala sa atin sa kabiguan. You know, one of the reasons why in the five companies that I put up before, hindi nagtagumpay usual yung yung lima na com the companies na tinatag ko. It was because I I was not able to find the right partners. Minsan nga mayroon na meron na meron ako na itatag na company ito. Siya nga mismo yung nag uh, nag-request sa akin na okay, let's form a corporation. Okay, so nag-form kami ng corporation and then we put up Uh, some uh, amount of money for that. Pero at the end of the operations, iiwanan lang ako sa ere. Iiwanan lang ako sa gitna ng mga pagsisikap na sana maabot yung gusto nating target para sa kumpanya. So sometimes, we are connected to wrong people. We are connected to wrong partners. And we are also led to wrong situations and uh, cases in life because God has prepared us to the to the way of success. So, uh, uh, for those of you na ngayon ay dumadaan pa sa maraming mga kabiguan, nabigo sa iyong partner, nabigo sa iyong business partner, nabigo sa iyong mga kaibigan diyan, or nabigo sa sitwasyon na iyong pinapasukan, just hold on to that. Don't be discouraged. That's part of your successful uh successful uh, creation or the successful preparation of yourself in the future. Tayo ay piniprepare lang ng Panginoon na yung mga wrong connection, yung mga wrong people, yung mga tao na nagpapasakit sa atin, yung mga tao na sinasaktan tayo, yung yung mga tao jana na hindi nagbibigay ng value sa atin, sila pa rin yung mga tao na magli sa atin sa success. Kasi yung ating mga experiences sa kanila, the, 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 the stories, the, the experiences will will allow us to generate more wisdom. Na meron pala tayong makukuhang mga leksyon sa kanilang sa kanilang uh, buhay. Ah, uh, di ba? Galit tayo sa mga taong kontrabida. Yes just let go of the kontrabida. Kasi yung mga kontrabida yan, yung mga tao na hindi marunong mag-appreciate sa mga efforts natin, yung mga tao na nilulockdown tayo, yung mga tao na hindi naging maganda ang kanilang pakikitungo sa atin, these are still the people who will lead us to success. They are the people, they are the, they are, they may be the wrong people in our life in terms of connection, but they are still the right people who will lead us to success. So, magpapasalamat tayo sa Panginoon dyan. Uh, yesterday, I posted on, on my news feed uh, sa Facebook yung papasalamatan natin yung mga at bida sa buhay natin. Kasi yung mga tao na galit tayo, yung mga tao na gagalit sa atin, yung mga tao na ayaw sa atin, yung mga tao na uh, ang, ang gusto lang nilang mangyari sa atin ay ma mapahamak tayo, sila pa rin yung mga tao na nagbibigay sa atin ng, ng, ng challenges, ng leksyon. Sila pa rin yung mga tao na nagbibigay sa atin ng uh, magandang pananaw sa buhay upang tayo maging matatag at makita natin ang mas magandang landas natin tatahakin. And then, the fourth way to discern uh on how god works in our failures leading to success is god works in unexpected opportunities and meeting with people that close our doors from failures okay so kung sa third way na pagdeserve natin kung paano uh, kikilos ang panginoon dyan sa ating mga kabiguan upang dalhin tayo sa ating sa ating tagumpay sa buhay eh sa fourth way dito naman Dadalhin tayo sa Panginoon sa mga unexpected opportunities at mamimit natin ang mga tao na sadyang magsasara na ng pintuan mula sa kabiguan. So uh, well, this is the kung, kung titignan natin, if we are to analyze the process on how God works in our life, talagang dinadaan mo tayo sa isang proseso na hindi masakit hindi ganun kas hindi kadon kadali. Hindi ganon ka, ka acceptable. Hindi ganon ka entertaining or ka welcoming sa atin. Idadaan mo tayo kay Lord sa lahat ng mga pagsubok na hindi natin gusto, sa lahat ng mga bagay na hindi natin maintindihan, at sa lahat ng mga hakbang na hindi natin alam kung paano natin tatahakin. But along the way, that is the that is the goodness of God in our life. Kasi He is going to work us in unexpected opportunities and meeting. For example, uh, you are so depressed already, no wala ka ng makitang Uh, tutulong sa iyo sa negosyo mo. So naglakad ka papunta sa isang lugar. Habang naglakad ka doon, meron kang namit na isang tao na namit mo lang in a very casual way. Hanggang naging close kayo, nag-uusap kayo, at hindi mo inakala na yung tao pala na namit mo along the way, siya pala yung tao na hinahanap mo na magkaroon ka ng connection so that you will be able to have your business. di ba? So, ganun, ganun kikilos ang Panginoon, ganun kikilos si Lord sa atin. Hindi tayo i-feed agad. Kung, kung nag-pray tayo agad sa Lord the Lord, bigyan mo ako ng sasakyan, hindi you don't, you don't expect na the following day, meron ka ng sasakyan sa labas ng bahay. Hindi, hindi ganun yun. You have to undergo a lot of pains, you have to undergo a lot of brokenness, you have to be broken. Uh, in my previous vlog, ah, uh, The, the second way on how to be on how to become meaningful in life is allow yourself to be broken. Allow yourself to be to be cut into pieces, to be crunched. Kasi when you are crushed and broken totally and you allow God to take control of your heart, then maganda ang ang maganda ang patutunguhan niyan sa buhay niyo. It will be a a very meaningful journey in life when you start to listen to God and to obey His will. Huwag ka nang mamatika sa ulo mo. Just listen to God's will. So, who knows? Uh, for those of you na ngayon ay nag, uh, na always seeking for opportunities in life, lalo na yung mga kabataan dyan, yung mga bagong graduates dyan na naghahanap pa ng trabaho. Kuya Bong, ang hirap palang maghanap ng trabaho, no? ba? Diba? It's so difficult to look for a job. Especially when uh, a lot of people now uh, are looking for job, di ba? Maraming mga tao ngayon ang naghanap ng trabaho. And you know, every year, ang mga paaralan nag-release sa atin ng maraming graduates. Just imagine, isang paaralan plus the other schools throughout the country, yung mga graduates na yan, na mag-apply ng trabaho. Do you think, sa dami ng mga graduates dyan, isa ka doon sa matatanggap sa trabaho mo? 'di That's a very challenging thing to consider. Pero as I've said, life is not a bed of roses. Hindi ganoon kadali ang dadaanan mo na proseso. Kasi God works in our failures leading to success bago natin makamtan yung gusto natin. Lalong-lalo na diyan sa mga bagong graduates na teacher. Ah, uh, dadaan ka muna sa pagiging sub-teacher. Or mag-antay ka muna ng 3 years bago ka tatanggapin sa DepEd don't expect na kahit graduate ka ng cum graduate ka ng magandang university, itatanggapin ka. And don't be discouraged. And, and I hope that you will not be insecure kung sakaling hindi ka matanggap. Kasi in that way, God wants you to be, to be a better person trying to mold you into the process of pains, brokenness, and a lot of difficulties in life so that after this brokenness, pains, and difficulties in life, you will stand out as a better, stronger person. Di ba ang ganda? Ganon, kag ganon kagaling si Lord mag-process sa atin. Idadaan mo na tayo sa lahat ng mga tinik sa buhay upang along the way, magkaroon tayo ng mga unexpected opportunities and we can meet people na magsasara ng pintuan sa kabiguan at sila na yung dadali, magdadala sa atin sa tagumpay. And lastly, the the fifth way to understand and to discern on how God works in our failures leading to success is God works in our heart to humbly rejoice in, in failures and to humbly celebrate in success. Tinuturuan tayo ng Panginoon yung ating puso na maging humble tayo na maging masaya, hum humbly rejoicing in times of failures. Kasi meron sa atin na, na, nabigo sa buhay pero hindi pa rin humble. Mayabang pa rin kahit nabigo na. Uh, kahit na wala nang, wala nang may o wala nang may ibuga sa ibang tao, eh pinapakita pa rin na meron pa rin siyang kaya. Pinapakita pa rin niyang na kaya pa rin niya. He is still holding on to his self-confidence and faith. Hindi pa rin niya hindi pa rin niya ina-admit na hindi niya kaya. He is still in, uh, he or she is still in a state of denial na hindi niya kaya kung hindi niya uh, i-ask yung guidance at wisdom ng Panginoon. Merong marami, maraming mga tao dyan sa atin ngayon eh. If, if you are that person, I pray that uh, you will submit yourself totally to God. Huwag mong, huwag mong kayahin ang bagay na hindi mo na kaya. And only God can carry you through. So, God works in our heart to humbly rejoice in failures and humbly celebrate in success. So, kung tayo ay nagiging humble na naintindihan natin kung paano para magkaroon ng kabiguan, paano para pala makaroon ng paghihirap sa buhay ano pala ang ano pala ang pag, pagkaunawa natin kung tayo ay dadaan sa mga Yes, I hope that uh, we will learn to be rejoicing humbly in times of failure so that in times of success, we can still remain humble in the face of God and in our connection to humanity. So before I end up my short conversation with you guys uh, on this blessed Sunday morning, I would like to greet uh, Pastor Rimnad. Good morning, uh, Pastor. Thank you very much for watching. to our uh, NWMJ C CF Convenor President. Uh, thank you, Sister Arlene Marshall. And sa atin diyang mga kaibigan na sumusunod sa ating vlog habang quarantine period ngayon, I'm still taking advantage of the opportunity that God has given me na ma-share ko sa inyo yung mga thoughts and wisdom galing sa kanya. At sa, na, sinishare ko na rin sa aking mga books, uh, I hope that those uh, and you, who have not taken a cop, uh, copies of my books, you can grab them. Uh, we have selected uh, outlet in our uh, in our book distribution, and uh, I pray that you will not be in uh, in vain in your desire to praise and glorify God in the ways that uh, you are able to. Be faithful to Him, and to be committed to your mission to humanity. By the way, uh, we are we are praying to God that uh, He is going to bless all of us, especially our frontliners, mga doctors, nurses, midwives, mga government officials, mga volunteers. Thank you very much, and thank you also to those people who have been assisting them in uh, many ways. Uh, God will bless you more. God will pour out his grace upon you. And I know, let us have this faith that God is going to end up this pandemic that we are facing right now. He will not allow this to to control our fears, our worries, and even our future. Because the future only belongs to God. and the coronavirus is already part of the present. It does not belong to the future. Yun ang dapat claim natin, my dear friends. Coronavirus does not belong to the future. It only belongs to the present. And since it belongs to the present, it has no bearing on us to hold our future because God holds our future. every day of our life god sees our pains he watches over us when we sleep when wake up in the morning and he knows what are the deepest intentions in our heart thank you very much guys god bless you and hope to have this blog while the quarantine period is going on thank you very much to my friends who have been following my post on Facebook the special messages and please get a uh, copies of my book also so that you will be inspired you will be revitalized you will be rejuvenated by the grace of God uh yung pagbabasa natin ng mga wisdom books that will make us younger eh. that will make us more happy inspired and energetic kasi hindi naman yan words ko eh I do not claim it as my my own thoughts. The, these are the thoughts of God. Na si-share ko lang sa inyo. Kasi ang gift sa akin ng Panginoon is wisdom. So because he has given me this wisdom, um uh, share ko to sa inyo. Because uh, at first in my life, I I did not ask for riches, I I did not ask for for wealth, I did not ask for territories, but the most important thing that I asked from God was wisdom. I asked God for wisdom. Because when you ask God for wisdom, everything will follow. Pati na yung wealth, intelligence, good life, everything will follow. Ang sa atin lang, we have to remember that kahit kaano tayo katibay at katatag sa ating pananampataya sa Panginoon, hindi tayo exempted sa mga pagsubok, sa mga kahirapan, at sa mga tinig sa buhay tayo ay pinoproseso ni Lord sa ganitong paraan upang makita natin at maintindihan kung gaano siya kabuti sa ating buhay at paano siya kumikilos sa ating puso upang makita natin ang tunay na kahulugan ng tagumpay mula sa kahirapan at paghihirap. Thank you very much. Have a blessed Sunday, everyone. Thank you.